Bago po tayo magsimula, uh, manalangin po tayo sa Panginoon. Dakilat, mahabag amang Diyos. Salamat po sa inyong dakilang biyaya na napatunayan doon sa cross ni Jesus. iniligtas nyo iniliktas nyo po kami mula sa walang hanggang kapahamakan patungo sa walang hanggang kalawalatian hindi po namin may paliwanag kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa amin sa oras na ito nagtipon-tipon po kami sa inyong harapan upang makinig nang inyong salita. Samahan niyo po, Panginoon, kami sa oras na ito upang makilala po namin ang dakilang kalooban ng Diyos at upang gumising po ang aming pusong nagpapasalamat sa iyo at uh, pusong masunurin sa inyong dakilang kalooban. Kahit hindi po kami sama-samang nagtipon-tipon sa inyong harapan, Unid yung aming puso, pusong uh, magpasalamat sa iyo at pusong pananampalataya ay nananatili sa iyong harapan. Gamitin niyo po Panginoon ang bawal isa sa amin dito upang maiparating po namin ang salita ng Ebanghelyo sa mga uh, mahal po namin sa buhay lalo na po yung mga kapatiran na dumadaan sa iba't ibang uri ng paksubok at kahirapan, hawakan niyo po ang kanilang puso at at pananampalataya upang magtagumpay po sila sa pamagitan ng kalakasan at kaliwan na nagagaling sa inyo magbula sa simula hanggang sa katapusan, kayo lamang po ang gumabay sa bawat isa sa amin. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen. Um, dalawang linggo na nakaraan, so pinag-aralan po natin tungkol sa uh, pitong blessing na nakasula sa Revelation. Pero hindi po tayo, hindi po natin natapos lahat, uh, kalahati lang po. So, natapos po na natin noon. Kaya ngayon po, uh, tatapusin po natin yung mga uh, ibang pagpapala na nakasula sa Biblia. So, konting review po tayo muna. Uh, so, Revelation chapter 1. So, Revelation chapter 1, uh, verse 3, Mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng propesya at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito sapakat ang panahon ay uh, malapit na. So, ganun din po, uh, Revelation chapter 22, uh, verse 7, ako ay malapit ng dumating, mapalat ang tumutupat ng mga salita ng propesya ng aklat na ito. So, sa mga pitong blessing na kasula sa Biblia, yung dalawang talata po ay tungkol sa salita ng Diyos. Yung mga sino, pong, sino po ang mapapalat, ang bumabasa, at ang nakikinig ng salita ng mga salita ng propesya at tumutupat ng mga bagay na nasusulat dito. So yung mga bumabasa ng Biblia, yung mga nakikinig ng salita ng Diyos, lalo na po yung mga tumutupat so, ng kanyang salita ay uh, totoong mapapalat. So iba po ito, ibang uri ng blessing po ito. Ibang uri ng blessing po ito sa mga blessing na hinahanap ng mga tao sa mundong ito. So anong uri ng blessing hinahanap po nila? Anong po ang tawag po nilang blessing? Malakas na katawan. 'Yun daw yung sabi nilang blessing. Pag malakas yung katawan, pinagpala ako ng Diyos, sa awa ng Diyos mahaba yung buhay ko hanggang ngayon. Tapos, uh, kung maayos po yung uh, mga negosyo, so trabaho, so yun din po yung blessing na hinahanap ng maraming tao. Pag maayos yung pagmagandang trabaho, pag, trabao, pag yung ang uh, kita, pag uh, stable yung kanilang trabaho, so regular, Tapos pag maayos rin po yung pagmaayos yung pag-aaral ng mga bata, yun din po sabi nilang blessing. So tinatawag po niyan lahat ay makamundong blessing. Makasalibutang blessing. Pero ibang uri ng blessing na binabangkit po ng Diyos sa Biblia. Bumabasa ng Bible, nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad ng mga bagay na nasusulat niyon. Ano po yung laman doon sa salita? Anong meron doon sa words of God? Bakit sabi po ng Biblia, mapapalad yung mga bumabasa ng aklat na ito? Okay. Yung kalooban po ng Diyos ay hindi po tungkol sa ating mga uh, yung maka, maka, nakikitang, maki, nakikitang uh, magandang bagay. So yung buhay na walang hanggan kaya, uh, so last session po, uh, nakikita po natin uh, pinag-usapan po natin kung ano ang kalooban ng Diyos, the will of God ito ay kalooban ng Diyos na sa anak ng Diyos uh, sino mang nakakita sa anak ng Diyos uh, sa kanya yung sumampalataya ay makaroon ng buhay na walang hanggan yung eternal life So, eternal life sa pamamagitan ng katubusan po ni Yesus Kristo. So, eternal life, yung, yung kalagayan natin na nasa tamang relation sa Diyos. Yun po yung totoong blessing. Pakakilala sa Panginoon. Yung tamang pakakilala sa Panginoon. So, maraming tao po nasasabi, nagtadasal ako sa Panginoon. Naniniwala ako sa Panginoon. Nakikilala ko ang Panginoon. Pero yung kanilang pakakilala sa Panginoon ay malayo sa Biblia. Bakit po natin nasasabi na ito? Dahil, yung hinahanap po nila sa Panginoon ay malayo sa mga blessing na gusto ng Diyos ibigay sa atin. Yung Panginoon po, nung lumikha siya sa mundong ito, meron po siyang plano para sa atin, meron po siyang purpose sa kanyang creation, hanggang ngayon, may plano siya. So yun po yung dapat natin malaman kung ano ang plano ng Diyos sa buhay ko yung ating tatay at nana, yung magulang po natin, meron po silang plano sa atin noon, nung bata pa tayo. Ganun din po yung mga tatay at nanay dito. Meron din po kayong plano para sa mga anak ninyo. Walang, walang magulang na walang plano para sa anak. So, ganun din po yung ating amang Diyos, may plano po siya. Kaya, Juan chapter 1 verse 1 sa simula ay ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Yung salita po ay sa wikang griego ay logos. Yung logos po ay meaning kalooban. Yung plano. Okay. Meron po siyang plano. Kaya yun po ang naging tao si Jesus. Kaya lahat po ng mga sinabi ni Jesus ay tungkol sa kalooban ng Diyos hanapin mo muna ang kanyang kahadian at kanyang katuwiran. Okay. Ito ang kalooban ng uh, hindi lahat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, na ipapasok sa kahadian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng Ama na nasa langit. Kalooban, kalooban ng Diyos. Yun po yung lagi binanggit po ni Jesus Christo magsisikayo at manampalataya sa Ebanghelyo. Yung katuwiran ng Diyos. Kaya, yung pinakaunang blessing po ay na nakasula sa ap Apokalipsis ay ang bumabasa at ang nakikinig at tumutupad ng kalooban ng Diyos. Yun po yung meaning ng salita. Tapos, Yung blessing po ay uh, Apocalypse chapter 20. Twenty, uh, verse six po. Mapalat at banal ang may bahagi sa unang pakabuhay na buli sa mga ito ay walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila ay magiging mga pare ng Diyos at ni Kristo at magkaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Okay. So, ano pong sabi dito? Okay. Uh, isa pa po, mapapalad ang bahagi, may bahagi sa unang pakabuhay na muli. Okay. Unang pakabuhay na muli. Oh, uh, tatandaan po natin yung salita, unang pakabuhay na muli, unang resurrection. Yung mga may bahagi sa unang resurrection ay mapapalat. So Apocalypse chapter 14 verse 13. At narinig ko ang isang tinik bula sa langit na nagsasabi, isulat mo ito, mapapalad ang mga patay na namamatay na sa Panginoon bula ngayon. So may connection din po yung dalawang talatang ito. Sa mundong ito, ang blessing na hinahanap ng mga tao ay mahabang buhay na malakas. Malakas yung katawan. Mahabang buhay. Pero yung blessing po na nabanggit po ng Diyos dito, mapapalad ang mga patay, mapapalad yung mga patay, patay, pero mapapalad daw, patay. Ano nguli ng blessing po ito? Ang concentration, yung emphasis po dito ay hindi po doon sa patay. Yung pinaka-point po dito ay yung mga yung mga patay, patay na namamatay sa Panginoon. Okay. So, ang mahalagang tanong dito, saan ka namatay? Saan ka namatay? Dito sa loob ng bahay ka namatay o sa labas ng bahay namatay? Namatay ka ba dito sa Pilipinas o doon sa ibang bansa? Yung, yung lugar, kung saan ka namatay. Kung namatay ka kay Kristo, mapapalat ka, mapalat ka. Pero kung namatay ka sa labas ni Kristo, kawawa ka. Okay. Yun po yung point po dito. Saan ka namatay? Namatay ka ba kay Panginoon o namatay ka ba sa labas ng Panginoon? Lahat po tayo ay mamamatay. Kahit mahaba yung buhay, kahit malakas yung katawan, may sakit. Pero isang bagay na mangyayari sa lahat ng mga tao, ano po? Mamatay tayong lahat. Mamatay tayong lahat. Pero ang mahalaga, mahalagang tanong ng Diyos sa atin, sa atin, Namamatay ka, ba? namamatay ka ba? Namamatay tayo sa loob ng Panginoon, sa labas ng Panginoon? Yung mga sasama sa unang muling pakabuhay, sino po? Yung mga namatay, yung mga patay, yung mga namamatay sa Panginoon, sila po ay sasama sa unang muling pakabuhay, kaya mapapala sila. Pag sumama po sila sa unang pagkabuhay na muli, hindi po sila sasama sa pangalawang kamatayan. Kaya pag dalawa po, pag isa lang yung birthday, magiging dalawa yung kamatayan. Pero pag dalawa po yung birthday, una spiritual birthday, uh, una physical birth, yung flesh, yung kapanganakan sa katawan, pangalawa kapanganakan sa spirito, kung ganun, Magiging isa lang po yung kamatayan. Sa katawan lang. Pero bubuhayin buli ng Diyos. Kaya yun po yung uh, pinag-aralan po natin uh, last time, last session po. Kaya apat na blessing. So, uh, pinag-isipa po natin. So, ngayon po, Apokalipsis chapter 16, pumunta po tayo sa Apocalypse chapter 16. Verse 15. Chapter 16, verse 15 po. Babasahin ko po. Mastan ninyo ako ay dumarating na gaya ng mangnanakaw. Mapapalat Mapalad ang nananatiling gising at nakadamit, upang siya'y hindi lumalakat na hubad at bakita ang kanyang kahihiyan. So dito po, uh, isa pang blessing. Mapalad ang nananatiling gising at nakadamit. So, kailan po, kailan po darating yung manginakaw? Sa gabi o sa araw? Gabi po. Ako ay dumarating na gaya ng manginakaw. Sino po ito? Si Jesus Kristo. Si Jesus ay darating, babalik po muli, uh, babalik muli, gaya ng manginakaw. So, manginakaw, walang noticed Okay? hinihintay ng mga nakaw na hating gabi para matulog na lahat ng mga tao. So, ganun din po si Jesus, narating po siya sa araw at oras na hindi po natin inaasahan. Bigla, bilang bitak. Kaya, yung mga nanana, ang nananatili gising at nakadamit. Okay. So, tingnan po natin dito yung damit. So, ano pong meaning ng gising at damit, nakadamit. Yung uh, suot ito, so tingnan po natin. So, meron pong nakadamit, meron pong gumigising na nakadamit, meron din po natutulok. So, meron din pong gising pero hubat, nakahubat. Pag nakahubat po, so mapapahiya sila sa uh, ng Panginoon. So, para maintindihan po natin yung blessing po ito. Pero tingnan po muna natin verse 12. Okay? Verse 14 po, verse 14, sila ay mga espiritu ng mga demonyo na gumagawa ng mga tanda pumupunta sa mga hari ng buong daigdig upang tipunin sila sa digmaan ng dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat So from verse 12 hanggang verse 6, 7, 16 po ito po yung tungkol sa tungkol sa uh, yung salot tungkol sa gera tungkol sa uh, amagerton war Verse 16 po, sila ay tinipon nila sa lugar na sa Hebreo ay tinatawag na Armageddon. So kung titinan po ninyo yung verse na ito from verse 12 hanggang 16, ito po yung tungkol sa Armageddon War, yung gera, digmaan, pandaigtig digmaan. Pero bigla nabanggit po, uh, nabanggit po dito tungkol sa damit, mapapalad ang mga nananatiling gising at uh, nakadamit. So, anong uli ng damit po ito? Yung mga uniform ng sundalo? Hmm? Hindi po. Ito po yung damit ng kaligtasan. Maging issue po sa second coming of Jesus. Habang nakikita po natin yung mga signs ng last day, yung mga balibalita ng mga digmaan, yung final war, bago dumating, bago mangyari po yan, so, darating po yung mga second coming of Jesus. Kaya kung hindi po nakadamit ng kaligtasan, mapapahiya po sila. Yun po yung meaning dito. Chapter 9, Apocalypse chapter 9. verse 14 na nagsasabi sa ikaanim na anghel na may trompeta kalagan mo ang apat na anghel na nakagapo sa malaking ilok na Euphrates kaya kinalaga ng apat na anghel na inihanda para sa oras, araw, buwan at taon upang patain ang ikatlong bahagi ng mga tao ang bilang ng mga hukpong nangangabayo ay makalawang sampung libong tig tik sa sampung libo. Aking narinig ang bilang nila. Makalawang sampung libong tik sa sampung libo. So ilan po ito? 200 million. 200 million na soldier. So tingnan po ninyong mabuti. makalawang sampung libong, tik sa sampung libo, 200 million ay darating sa tatawid po sila sa ilog ng Euphrates. So Euphrates po, tigris Euphrates na sang po sa bansang uh, Turkey, uh, bansang Iraq alam po natin. Tatawid po sila sa Euphrates River. So, dahil po sa maraming mga dam na ginagawa po nila sa Euphrates, matutuyo po yung Euphrates uh, River, tapos 200 million na hukpo. Saan po galing sila? Galing po sila sa Asia. Kasama dito yung mga China. So, kasi maraming population. Okay. Tapos yung mga ibang uh, yung mga bansa ay sasama rin po doon. Hmm. Kaya may diaryo po, may diaryo po na uh, nagsasabi, ngayon po nasa training po, 2 million, 200 million na Chinese soldier ngayon. 200 million. So, hinihintay po nila yung tamang panahon. So, bakit po tatawid po sila sa Euphrates? Para ma-attack sa Israel. So, isang oras, isang araw, isang buwan. Sa oras, araw, buwan, taon, patayin ng ikalawang, ikatlong bahagi ng mga tao. One-third ng population ng buong mundong ay mamamatay sa loob ng isang oras. Anong aroma, anong sandata gagamitin po dito? Nuclear bomba. So, kaya balik po tayo sa Revelation chapter 16. Revelation chapter 16 verse 12. Ibinuhos ng ikaanim ang kanyang Uh, mangkok sa malaking ilog na Euphrates at natuyo ang tubig nito upang ihanda ang dara uh, daraanan ng mga hading mula sa uh, sikatan ng araw the same prophecy po ito the same prophecy ibinuhos ng ikaanim ang kanyang mangkot mangkok yung bore, sa makal malaking ilok na Euphrates Natuyo ang tubig nito Euphrates River ay matutuyo po Euphrates River Upang uh, ihanda ang dadaanan da Daraanan ng mga hari Ng mga hukpo Mula saan po sikatan ng araw Saan po sumisikan yung araw? Sa East, okay? Asia po, Asia sa kasisikatan ng araw. So, ilan po? 200 million. Saan po yung protest? Armageddon War po yan, Armageddon War. Verse, kaya bigla, verse 16 po, verse 15, bigla po binanggit po Uh, binanggit po dito tungkol sa damit. Anong uri ng damit? So, one one more time babasahin po natin. Basta ninyo, ako ay dumarating na gaya ng magnanakaw, mapalad ang nananatiling gising at makadamit. Upang siya hindi lumakat na hubad. Hubat. hubat at makita ang kanilang kahihiyan. So lalo po tayo, di ba? Takot po tayo sa hiya. Umiwas po tayo sa mga kahihiyan. Pag nahiya po, pag, ma, pag may sitwasyon, pag may problema, nagtatago po tayo para maiwasan yung hiya. So, saan man po, naramdaman po, lahat ng mga tao po ay naramdaman yung hiya. Kapag nakahu sa ating panahon po, di ba, sa itong huling generation, sa mga huling araw, unti-unti, nawala po yung mga hiya. Unti-unti nawala yung hiya. Kahit naka-short, nakadamit, nag short walang hiya. Kahit hubad, walang hiya kay nakakasala, kay nahuli sa kasalanan, walang hiya. Unti-unti po na wala yung hiya ngayon. Pero ang totoong kahihiyan po, hindi po sa harap ng Diyos. Hindi po sa harap ng tao. Kasi hindi po nila alam kung ano po ang uh, kahihiyan natin. Hindi po alam ng ibang tao. Pero sino po? Ang Diyos po ang nakakaalam ng lahat ng mga nakakahiyang bagay sa akin. Alam ng Diyos lahat. Kaya kung hindi po tayo nakadamit, so paano po tayo humarap sa Kanya? Baka makakita po sa, sa para baka makakita ang Diyos sa akin ng daming mga nakakahiyang bagay. Paano po tayo humarap sa Kanya? Una sa lahat po, yung Uh, damit po ito ay tumutukoy sa salvation. So, alam po natin yung storya sa Genesis chapter 3. Pumunta po tayo sa Genesis chapter 3. So, Genesis chapter 3, verse uh, 10. Sinabi niya, narinig ko ang inyong tinig sa halamanan na ako ay natakot sapagkat ako ay hubad at ako'y nagtago. So, sa una po, sa una, nung nilikha ng Diyos ang mga tao, hindi po sila nakadami, di ba? sila, hubad. Pero hindi po nila naramdaman hiya. Pero kailan po, kailan po naramdaman po nilang hiya? Nung nakasala. Nung nakasala po sila, pumasok, dumating po sa kanila yung hiya nahiya, natakot, kaya nagtago. Okay. Natakot, hubat, nagtago. Kaya, ano po yung ginawa ng Diyos? Ano po yung ginawa ng Diyos? Pinalayas po sila agad. Hindi po. Bago po, bago pinalayas po sila ng Diyos, ano po yung ginawa ng Diyos? Dinamitan po sila ng kasuotang balat. Yun po ang shadow ng kaligtasan. Verse 21 po. Verse 21. At iginawa ng Diyos, at iginawa ng Panginoong Diyos, si Adan at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat at sila ay dinamitan. Ito po yung napagagandang uh, talata. Okay. Hindi po sila pinalayas ng nakahubad. So may parusa, may parusa. Pinalayas. Pero, bago po sila pinalayas sa halaman ng Eden, ang Diyos mismo gumawa ng kasuotang balat ang Diyos mismo nagtahi. Ang Diyos mismo uh, kinuha yung uh, balat tapos nagtahi gumawa ng mga size. So, di ko alam kung paano sinukat ng, alam ng Diyos yung sukat ng katawan ni Adan sa kasi Eva, yung design. Hindi, mga, siguro maganda po yung design. Matibay kasuotang balat. Iginawa ng Panginoong Diyos sila ng kasuotang balat, leather garment, ito po yung salvation. Para hindi makita, para hindi makita yung kanilang kahihiyan. Ito po yung salvation. At sila ay dinamitan. Okay. Sila ay dinamitan kasi hindi sila marunong magbihis hindi sila marunong magbihis. Yung mga baby, sino pong nagsuot ng mga damit? Sila ba o yung amagulang? Yung baby. Pag yung mga mga bagong silang baby, pag binigyan sila ng damit, marunong ba sila magsuot? Hindi po. Hindi sila marunong kung anong butas ito. Itong butas pang leeg o butas pang kamay hindi nila alam. Kaya minsan baliktad, nahirapan yung, magul, yung nanay, si nanay, si mama nahirapan pag uh, suod ng dami sa mga bata. Sila ay dinamitan ng Diyos. Okay? Sila ay dinamitan ng Diyos. Wala po silang aksyon. ang Diyos ang gumawa ng kasuotan tapos tinamitan sila. Ito po yung isang magandang story. Kaya salvation po. So chapter uh, the same chapter verse verse 7. At parehong nabuksan ang kanilang mga mata, nalaman nila sila ay mga hubad. Makasama silang nagtahi ng mga dahon ng puno ng igos, kanilang ginawang panakip. So bago po silang dinamitan ng Diyos, ito po yung ginawa nila, nagtahi po sila ng dahon ng puno ng ugos, igos ginawa po nilang yung panakip, yung pantakip. Kasi naka, nahihiya. nahihiya. po sila. Kaya, sila po ang gumawa ng mga takip, panakip. Yo, sila po ang gumawa ng uh, panakip, nagtahi ng daon. Pero, walang kabuluhan, di ba? Hindi, matagal pa yung, matagal ba yung kanyang mga na yung daon? Matagal ba? Pagsikan ng araw, pag yan, wala na. Okay. lang, natitira. Hindi po matagal po yung mga dahon po, yung damit suot, da, suot ng uh, yung dahon. Ito po ay uh, nagsisimbolo ng sariling katuwiran ng tao. Ito po yung katuwiran ng tao. Katulad po ngayon, marami pong tao ay gumagawa ng sariling paraan. Okay. Nagtatayi po sila. Nagtatayi po sila ng mga daon. Parang maganda, magandang tingnan po yung dahon. Magandang decoration. Lalo na pag malaki yung dahon, maganda, magandang takip, pang takip ito. Pero ang problema, hindi po sila tumatagal hindi po tumatag. Yung katuwiran ng tao, yung mga religion ng mga tao, yung mga sariling katuwiran, yung sariling paraan, yung paggawa ng mabuti, maraming mga teaching ngayon, pagtuturo ng mga religion, so gawin mo, gawin mo yan, gawin mo ito, gawin mo yan para matanggap ka ng Diyos. Magtahi ka ng mabuti, para maganda. Para magandang tingnan. Para ikaw magandang tingnan sarap harap ng Diyos. Magtahi ka ng mabuti. Pero hindi po tumatagal po yon. Matutuyo agad, tapos mababasak. Masisira. Kaya... Ang Diyos po ang gumawa ng paraan. Siya po ang gumawa ng kasutang balat tapos dinamitan po silang lahat dalawa. Okay. So, uh, yung kasotang balat po ito ay simbolo ng uh, kasutan ng salvation. Para makuha po yung kasuotan, yung balat, para masuhot po yung balat, ano po yung kailangan? Para makuha yung balat. Isang hayop ay dapat mamatay. Para makuha yung balat, dapat dumanak po yung dugo ng isang hayop. Yun po yung meaning ng kasutang balat. Yung balat po ay yung panakip din, panakip. Panakip para sa ating kahi, kahihiyan, kahihiyan, pero para makaroon po tayo ng yung panakip, yung cover sa ating kahihiyan, isang hayop ay namatay. At dumanak po yung dugo. Yun po ang simbolo ni Jesus Kristo. Si Jesus, yung Lamb of God, kordero ng Diyos ay namatay, dumanak yung, yung kanyang dugo, tapos dinamitan din po tayo ng kasuotang balat. Ang Diyos po ang gumawa ng leather garment. Siya po ang gumawa. Tapos, dinamitan din po sila, dinamitan din po tayo ng Diyos itong kasuotang balat. So, yun po ang salvation. Kaya, Mapalad ang mga nananatiling gising at nakadamit. Yung nakadamit ng kasotang balag ito, salvation. Kung hindi, yung mga dahon ng egos. Mga sadiling katuwiran. Ah, ganito ako, mabait ako, nagsisimba ako, nagdadasal ako, gumagawa ako ng mabuti, tumutulong ako sa mga kapang kung nagtiti, nagtitiwala pa rin sila sa kanilang sariling katwiran. So, susumpain sila ng Diyos. Bakit dinamitan po sila ng Diyos? Dahil hindi po nila kaya. Alam ng Diyos na hindi nila kayang itakib yung kanilang sariling kahiyan. Hindi nila kayang gawin. Kaya ang Diyos po ang gumawa ng paraan. So Matthew chapter 22 So Matthew chapter 22 verse 2 Ang kaharian ng langit ay tulad sa isang hari na nagdahos ng isang handaan para sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Okay. So kaharian ng langit, Kingdom of God, katulad sa isang hari na naga nagdahos ng isang handaan para sa kasal, okay. wedding, wedding, uh, pista, wedding, uh, reception para sa kanyang Uh, anak na lalaki. So dito po so na po, na po niya ini uh, yung mga tao, okay? Nang nagsabi, handa na lahat ng mga bagay, so punta kayo, punta kayo. Okay? Handa na lahat. May pagkain, may mga music, lahat. So ready na. Punta kayo. Sama kayo. Naimbitahan po yung mga tao. So, ganun po. Yung kaharian ng Diyos. Okay? Yung kaharian ng Diyos, yung buhay na walang hanggan, may paraan. Ginawa ng Diyos, inihanda ng Diyos yung paraan para makapunta tayo sa langit. Yung wedding banquet po, wedding uh, yung party ay sa langit. Tapos naimbitahan po niya, naimbitahan po ng Diyos lahat ng mga tao sa mundong ito. Verse 5, unit hindi nila ito pinansin. At sila ay humayo at isa ay sa kanyang sariling bukid, ang isa ay sa kanyang pangangalakal, Hinuli naman ng iba ang kanyang mga alipin at uh, ginawan ng, ginawan ng masasama, masama at pinagpapatay. So ito po yung response ng mga tao. Ayaw nila. Walang pakialam sa kaharian ng Diyos. Pumunta sila sa bukit. Pumunta sila sa mga negosyo bising bisig busy po sila sa mga hanabuhay nila sa bukid, sa daga, sa bundok, sa mga iba't ibang uri ng mga trabaho. Tapos, meron din po umuusik sa mga uh, propeta ng Diyos, umuusik. So una po, Israelita po ay binigyan ng chance yung unang response po ay Israel. Nung nabinigyan po sila ng pagkakataon, so na-reject po nila ang pagkakataon ito, tapos pinugus, uh, inusik po nila yung mga propeta. Tinanggihan po nila yung katotohanan. Tinanggihan po nila yung ebanghelyo. Tapos inusik po nila ang mga propeta Inusik, pinakpatay uh, pinatay po nila si Jesus at inusik din po nila yung mga apostles. Kaya yung pagkakataon po ito, so lumipat na sa mga Gentile. Kaya ngayon po, so ipinapahayag po yung ibang hilong ito sa buong mundong ito para sa mga Gentile. Verse 9 uh, po, verse nine kayat pumunta kayo sa mga pangunahing lansangan at anyanyahan ninyo sa handaan ng kasalan ang sino mang makita ninyo. Lumabas ang mga aliping yon sa mga lansangan at tinipon nila ang bawat matakpuan po nila. Masama man o mab mab mabuti. kayat napuno ng mga pa panauhin ang kasalan. Verse 11 Unit nang pumasok ang hari upang tingnan ang mga panauhin, may nakita siya doon isang tao na hindi nakadamit pang kasal. Verse 12 Sinabi niya sa kanya, kaibigan, paano ka nakapasok dito na hindi nakadamit pang kasal, unit hindi sila nakapagsalita. So, natagpuan po ng mayari isang taong pumasok, naka-join doon na hindi nakadamit pang kasal. Okay. Nakadamit pang kasal po, yung damit pang kasal po, ito po yung kaligtasan. Damit ng salvation. Naka-join. Pero hindi po siya nakadamit pang kasal bakit ka naka, paano ka nakapasok dito samantalang hindi nakadamit pang kasa? Anong sagot po? Walang sagot. Napahiya. Paano ka nakapasok dito? Saan ka dumaan? Dapat pumasok ka sa narrow gate. Dapat, dapat pumasok kayo sa narrow gate baka lampas ka yung pas. Verse 13, Kaya sinabi ng hari sa mga lingkot, Kapusin ninyo ang mga paa at mga kamay niya at itapon ninyo siya sa kadiliman sa labas. Doon ay ang pagtangis at pangangalit ng mga ngipin. Sapakat marami ang tinawak, unid kakaunti ang pinili. So hindi po ito tungkol sa mga uh, tungkol sa mga uh, predestination. Yung inanyahan, lahat, lahat lang po, lahat ng mga tao po ay naimbitahan ng Diyos. Lahat Yung mga hindi nakadamit pang kasah, okay? Hindi po sila makasama sa yung handaan Uh, para sa kasal. Kaya, balik po tayo sa Revelation, uh, Hebrew chapter 10. So, Hebrew chapter 10 muna. verse uh, 19 Hebrew chapter 10 verse 19 So verse 17 pa muna sinabi rin niya at ang kanilang mga kasalanan ang mga kasamaan hindi ko na alalahanin pa kung saan may kapatawaran ng mga ito ay wala ng pag-aalay para sa kasalanan Verse 19 po, Kaya mga kapatid, yamang meron tayong pagtitiwala na pumasok sa sentuaryo sa pamagitan ng dugo ni Jesus. So yamang meron tayong pagtitiwala, yung pagtitiwala po sa sa ibang madaling uh, salita, katapatang, katapangan, matapang na pumasok dahil may takip. Kung nakikita, pang nakikita po yung kahihiyan, pagkitang-kitang kahihiyan, matapang ba tayong pumasok sa sentwaryo? Hindi po. Tago. Takot. Tago. Katulad po ni Adan sa halamanan ng Nang Eden. Nung nakita po niya yung kanyang kahihiyan, nabuksan yung mata, tapos nakita niya yung kanyang kahihiyan, ano po yung ginawa niya? Nagtago tago. Okay. Wala nang tapang. Takot dahil nahihiya. Yung mga kapatidan, So, may katapangan po ba kayo? May katapangan po ba tayo na pumasok sa sanctuary o hiya pa rin? Pag pumasok po tayo sa magandang bahay, di ba? Pag, pag bumisita po tayo sa magandang bahay, malaking bahay, maganda, tapos sa loob malinis, kung gano'n minsan, takot pumasok. Minsan sa vegetation po, pumasok ako sa loob, pero yung mga kapatiran, sa labas. Tawag, pasok kayo, pasok sa labas pa rin. Bakit? Hiya. Hiya daw, hiya. Malinis daw, malinis. Madumi daw yung paa. Pero yung family, ah, yung mga kapatid, yung bahay ito ng mga brother, sisters, okay, okay lang, pasok ka. Tapos, may merenda, maraming pagkain. So, kain na tayo ayaw kumakain, kain tayo, ayaw kumakain. makain. bakit? Hiya. <laughs> Sige, ako muna. Natira isa. <laughs> ayaw, ayaw, kunin yung isa. Hiya. <laughs> Kaya patay mo ng ilaw. <laughs> Lagi, minsan po di bang, hiya ay nagiging hatlang. Walang tapang sa tao, okay lang kasi ganun yung mga at yung ang culture dito. Okay. Pero sa Diyos, dapat tapang tayo. Kung may kasalanan, kung pag pumasok po yung kasalanan sa ating pamumuhay, alam, alam natin na wala yung tapang. Pag pumasok na sa ating buhay yung kasalanan, yung kasalanan po ay nagiging hadlang sa fellowship natin sa Diyos. Kaya hiya pa rin. Kaya kung may kasalanan po na alam po natin sa pamumuhay ng Krisyano, yun mo na dapat alisin kasalanan. Kung nandyan pa rin yung kasalanan mo, mahirap. Barado pala yung mga tubig. Barado. Barado yung fellowship mo sa harap ng Diyos. Kaya dapat tanggal mo muna yung kasalanan. Alisin mo muna. Kung walang kasalanan, walang problema sa Diyos, matapang. Unang Juan, chapter 3, verse 21. Unang Juan chapter 3 verse 21. Mga minamahal, kung tayo hindi hinahatulan ng ating puso, tayo ay may katapangan, ka uh, kapanatagan sa harapan ng Diyos, kapanatagan sa harap ng Diyos, at anumang ating hingin ay tinatanggap natin mula sa Kanya sapakat tinutupan natin ang Kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugo sa Kanyang harapan. Yung kapanatagan ito, kapanatagan ay malapit din po sa katapangan. Yung confidence. Walang tago dito, walang tago. Kapanatagan. May kapanatagan sa harapan ng Diyos. Walang problema sa fellowship sa Diyos. Diretso, diretso sa Diyos. Sa prayer. Amang Diyos. Okay. Ito yung kinakailangan ko. Bakit may kapanatagan sa puso? Dahil sumusunod siya sa kaloban ng Diyos. Tapos inaalis po niya yung kasalanan kahit hindi perfecto, So marami pa tayong kulang. Sa pamumuhay ng Kristiyano, hindi po tayo perpekto, marami pong kulang. So marami pong problema, pero ito ay dapat mangyari sa atin. Walang problema sa fellowship sa Diyos. Para maging ganito po yung ating pamumuhay ng Kristiyano, yung mga kasalanan na alam natin, napansin po natin sa sarili ko, kung napansin po natin, nakikita po natin yung mga, mga kasalanan sa sarili ko, yun ang kailangan alisin. Tapos. Tapos, kailangan din po natin sumuno sa kanyang kalooban. So, balik po tayo sa Revelation chapter 19 It's Revelation chapter 19 verse 9 Papasain ko po As sinabi ng anghel sa akin isulat mo mapapalad ang mga inanyayahan sa hapunan ng kasal, kasalan ng kordero. sinabi niya sa akin, ito ang mga tunay na salita ng Diyos. So, another blessing. Mapapalad ang mga inanyayahan sa hapunan ng kasalan ng kordero. Sino pong kordero? Si Jesus. Kasalan ng kordero. Yun po yung mangyari sa langit. Kasalan ng kordero. Wedding, wedding banquet. Wedding party ito. Inayahan. Chapter, uh, verse 7 po, verse 7. Tayong, tayo'y magagalad at tayo ay magpakasaya at ibinigay, ibigay natin sa kanya ang kaluwalatian sapagkat dumating na ang kasal ng korodero at inihanda inihanda na ng kanyang ini, inihahanda na inihanda na ng kanyang magiging asawa ang kanyang sadili at sa kanya ay ipinakaloob na maksuot ng pinong lino makinta uh, makintap at malinis. Okay. Yung asawa, okay. yung babaeng ikakasal, yun po yung iglesia. Lalaking ikakasal ay kordero, si Jesus. Yung babaeng ikakasal ay iglesia. Kaya makakaroon po ng yung wedding, wedding, sa langit, kasar ng kortero. kahit lahat ng tao sa mundong ito ay naimbitahan okay? pero sa mga birthday party, birthday celebration daming mga pista ba diba, sa mundong ito kung may pakain kung may mga handa, So, bumibisita po maraming tao. Pero sa itong mga inihanda ng Diyos. Busy po sila sa iba uri ng dahilan. Pumunta po tayo sa Lukas chapter 14. Lukas chapter 14. chapter 14 verse 15 Nang marinig ito ng isa na nakapupong kasalo niya sa hapak ay sinabi nito sa kanya, mapalad ang kakain ng tinapay sa kaharian ng Diyos. So bali sinabi ni Jesus sa kanya, may isang naghahanda ng isang malaking hapunan at marami siyang inanyayahan. Verse 17. As sa oras ng hapuna, sinugo niya ang kanyang alipin upang sabihin sa mga inanyayahan, halikayo kayo sapakat ang lahat ay handa na. Unis silang lahat ay pare-parehong nagsisimulang magdahilan. Sinabi ng una sa kanya, bumili ako ng isang bukit, kailangan kong umalis sa tingnan yun. Humihingi, hinihing, hinihiling ko sa iyo na pagpaumanhinan mo ako. Sinabi ng isa pa, bumili ako ng limang makatuwang na bak bakang lalaki at paruroon ako upang sila ay subukin, hinihiling ko sa iyo na pagpa, uh, pagpaumanhinan mo ako. Sinabi ng iba, ako ay nagpakasal, kaya hindi, ko, hindi ako makakarating. So ito po yung mga parable of the Great Supper. Handa na lahat ay handa na. Handa na. Pero wala silang, sobrang busy po sila sa iba-dibang bagay. Makamundong blessing. Okay. So ano po yung hinanap po nila? Makamundong blessing. So dalawang limang, limang makatuwang na bakang lalaki. Limang makatuwang bakang lalaki. Mga sampo, sampo, di ba? Sampo. Hmm? Mayaman sila mayaman. Nagkabili ng mga sampong bakang lalaki. Meron ba kayo isang baka? Hmm? So, wala akong baka kahit isang buntot. Hmm? Mayaman. Kaya busy. Yung bagong kasal, busy. Maraming dahilan. Pare-pareong silang pare-pareong silang uh, nagsimulang magdahilan. Dahilan, excuse. Excuse me. So kung may puso po, kung may puso, gagawa ng paraan. Pero kung walang puso, anong ginagawa? Gagawa ng dahilan. Paggawa ng dahilan po, doon po napapansin yung puso niya. Hmm? Kaya mapapalad ang mga mapapalad ang mga uh, inanyayahan sa hapunan sa kasal ng Cortero para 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 pumasok, para makapasok magdamit ng, magdamit ng dapat para pang kasal. Yan po yung para ng para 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 Verse 14 So magmula verse 12, babasahin ko po Ako ay malapit ng dumating at dala ko ang aking kantimpala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa Ako ay alfa at ang omega, ang una at ang huli, ang pasimula at ang wakas Verse 14 po, mapapalat ang nakuhugas ng kanilang damit upang sila ay makaroon ng karap, karat, karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa lunsot sa paumagitan ng mga pintuhan. Ito rin po tungkol sa damit. Kaya mahalaga po yung damit. Bilang isang krisyano, magingatin po tayo sa ating paksot ng damit. baka, maka, baka makikita yung mga kahihiyan. So dito po, mapapalad ang mga naghuhugas. Naghuhugas ng uh, naghuhugas ng kanilang mga damit. Verse 14. Naghuhugas ng kanilang damit. So dito po pwede po natin ma is, is uh, sabi yung sa dalawang meaning. Una, yung damit ng kaligtasan. Pangalawa po, after salvation, ano pa ano po yung mahalaga sa ating pamumuhay Kristiyano? Holiness, kabanalan. Yun po yung mahalaga din po sa ating pamumuhay Kristiyano, holiness. Kaya uh, yung final yung blessing po dito sa ah uh, revelation ay tungkol sa yung holiness um mga ilang beses po nabanggit ko po sa mga kapatiran kung bakit iniligtas po tayo ng Diyos kung ano ang pinaka purpose ano ang pinaka purpose ng salvation hmm? para mag-enjoy po tayo sa malaking bahay sa heaven? Para, para, para mag-enjoy po tayo ng mga masasarap na pagkain sa langit? Dahil may ginto sa langit? O dahil sa takot? Dahil sa takot sa imperno? Ang pinakamahalagang purpose po doon sa salvation po ay yung restoration, restoration ng fellowship sa Diyos. Inilabas po ng Diyos yung bansang Israel doon sa bansang Egypto upang manirahan po siya sa gitna nila. Yun po yung pinaka-purpose ng kaligtasan. Upang manirahan ng Diyos sa gitna nila at lumaka sa kanila. Masabi ng Diyos, lalakad ako sa kanila, manirahan ako sa kanila, sa gitna nila. Lalakad ako sa gitna nila, ako ay magiging Diyos nila, sila ay magiging bayan ko. Fellowship po yan, fellowship. Yun po yung pinaka-purpose. Hindi po niya sinasabi sa atin, see you in heaven. Bakit po? Ang Diyos po ay nanyanyirahan sa aking katawan. Tempulo po tayo ng Diyos. Tempulo po tayo ng Diyos nandito na ang Diyos. Bilang isang templo, para tuloy po siya, para tuloy-tuloy po yung ating fellowship sa Diyos. Ano po yung pinakamahalagang bagay doon? Holiness. Pag marumit po tayo, paano tuloy-tuloy po yung, fellowship sa Diyos? Ay, ligtas na ako. Tinubos na ako. Yung eternal redemption, past, present future sin ay tinubos. Future sin tinubos, tama po. Anong ibig sabihin niyo yung, yung future sin tinubos? Pwede ba tayo mag-enjoy ng kasalanan kahit anong mangyari, ligtas pa rin? Yun po ba yung purpose ng eternal redemption? Para mag-enjoy po tayo ng kasalanan? Hindi po. Eternal redemption po ay biyaya ng Diyos dahil hindi po natin kayang bayaran yung ating kasalanan. Habang buhay pa tayo, kung hanggang ngayon lang tinubos, paano tayo? Future. Hindi po natin maiwas ang kasalanan. Future. Kung nakagawa tayo ng kasalanan, imperuno tayo. Hindi po tayo makapunta sa langit kung hanggang ngayon lang tinubos po tayo. Dapat, eternal redemption para makapunta po tayo sa langit. Kaya eternal redemption po ay ginawa ng Diyos para, ma, para walang problema tayo sa kaligtasan. Yung warranty po yan, warranty po yan ng ating kaligtasan. Warranty. Yun po yung pinakabasehan ng ating Christian living, eternal redemption. Sa ibabaw po ng itong eternal redemption, ngayon po, nasa fellowship po tayo sa Diyos. Fellowship. Bakit magpakabanal po tayo sa harap ng Diyos? Dahil sa takot sa impero, no? Hindi po. Para sa tuloy-tuloy po tayo sa fellowship, masarap na fellowship sa Diyos. Para hindi masira yung itong masarap na fellowship. Yun po yung dahil, dahilan kung bakit lumalayo po tayo sa kasalanan. Dahil kasalanan po ay sumisira ng itong fellowship sumisira. So parang anay po yan, anay. Alam po natin yung anay. Pag, kinak po, pag kinakain po ng anay, anong nangyari? Sa labas, parang okay lang sa labas, pero sa loob. Nakain na lang ahay la, anay lahat. Parang ganun po yung Christian living. Kinakain ng anay sa loob. So dito po, tinapon natin mga ilang talata. So Revelation chapter 3. Revelation chapter 3 verse 1. At sa anghel ng iglesia sa Sardis uh, ay isulat mo ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may pitong espiritu ng Diyos at may pitong pituin. Alam ko ang inyong mga gawa. Sa pangalan ikaw ay nabubuhay, unit ikaw ay patay. Yung uh, Sardis, Sardis, Iglesia sa Sardis, ay sinaway ng uh, sinaway ni Jesus. Dahil malaki yung problema, malaking problema yung Christian living. Okay. Kaya, kung titignan po natin yung itong chapter 3, from verse 1 hanggang 6, yung puro saway lang saway. Malaking saway ng Diyos sa kanila. Sa pangalan, buhay. Pero, patay ka. Ikaw ay patay. Sa pangalan, nabubuhay. Pero sa totoo lang, ikaw ay patay. Gumising ka at palakasin mo ang mga bagay na natitira malapit ng mamatay. Sapakat hindi mo natakpuan ganap ang inyong mga gawa sa harapan ng aking Diyos. Gumising ka, palakasin mo ang mga bagay na natitira ngayon may natitira pa buhay pa buhay pa pero malapit ng mamatay kung hindi ka gumising ngayon wala na kaya yung christian living po christian living po ng Sard yung kapatiran ng Sardis ay halos patay na halos patay kaya ito po ngito po yung mga saway Uh, ng Diyos sa kanila. Pero, verse 4, Unit meron ka pang ilan sa Sardis na hindi uh, dinungisan ang kanilang mga damit. Uh, sila ay kasama kong lalakat na nakaputi sapakat sila ay karapat-dapat. Karamihan po ng mga kapatiran sa Sardis Church ay uh yung Christian living ay uh, marumi talaga marumi. Okay. Yung mga makamundong bagay ay nakapasok na sa kanila. Yung makasalibutang bagay kasalanan ay nakapasok na sa kanilang pamumuhay. Kaya sabi, sabi dito, sa pangalan parang may church name pero sa totoo lang patay. Pero ilan po sa kanila, ilan kapatiran sa Sardis ng church yung hindi dinungisan yung kanilang damit. Din, uh, di, dinungisan, hindi dinungisan yung kanilang mga damit. So, nakaputi sila. Ilan? Kahit konti, mayroon pong ganong mga kapatiran. Hindi dinungisan yung kanilang damit. Ibig sabihin, malinis na yung damit. Dahil nakukas po sila ng kanilang damit sa dugo ni Jesus, tapos tuloy-tuloy po sila nabubuhay na may kabanala. Kay konti. Sabi ng Biblia, mapapala sila. Mapapala. So Hebrew chapter twelve, verse fourteen. Hebrew chapter twelve, verse fourteen. Hebrew chapter twelve, verse fourteen. Uh, pagsikap, pagsikapan niyong makaroon ng kapayapaan sa lahat at ng kabanalan. na kung wala nito, walang sinuman makakakita sa Panginoon. Kapayapaan at kabanalan. So ito po ay dapat matakpuan sa ating pamumuhay krisyano. Pamumuhay krisyano. Ano po yung dapat? Ito po yung evidence. Parang evidence po ito. Kapayapaan at kabanalan. isang kapatiran, isang brother, isang Christian, niktas, pero lagi away. Anong sabi natin? Walang, kapa, walang kapayapaan nakikita sa kanya. Kung walang nakikita ang kabanalan sa kanya, so, anong, paano masasabi natin siya ay anak ng Diyos? Paano masabi natin ay kumikilos ang Holy Spirit? Ginagabay siya ng Holy Spirit. Tinutulungan, inaalagan, uh, pinapanubayan siya ng Holy Spirit. Nung nakasala po tayo, naligaw po tayo sa landas ng itong salibutan, so tinawagan po tayo ng Diyos sa pamagitan ng biyaya. Yes, biyaya. Napakahalaga po yan, biyaya. Ligtas po, naligtas po tayo sa biyaya ng Panginoon. Okay. Kahit marami pa po tayong kulang sa harap ng Diyos, pero so anak pa rin, inaalagaan pa rin po tayo ng Diyos. Walang sawa, walang sawa sa kanyang pag-ibig sa atin, walang sawa. Kung uh, pinagsisihanan po natin yung ating uh, kamalihan sa harap ng Diyos, kung ibinaba po natin yung ating sadili sa harap ng Diyos, so binibigyan pa tayo ng binibigyan po tayo ng Diyos ng pagkakatao. Sige, e try mo muli. Tapos, tinutulungan pa tayo ng Diyos. Habang buhay pa tayo, ganun po, hentai ang Diyos. Pero bilang isang taong ligtas na dinamitan ng yung kasotang palat. Okay? Kaya yung dugo ni Jesus ay naka, nakatakpan sa atin. Pwede po tayo, pwede po tayo uh, lumapis sa Diyos na may kapanatagan. Ano po ang purpose ng ganitong salvation? So kung ganun po, kung ligtas po tayo, dapat ibigay po natin yung ating pinaka, ibigay natin yung ating puso, yung ating buong buhay sa Panginoon. Panginoon, Diyos ko kayo ang bahala. Mabubuhay ako ayon sa inyong kalooban. Marami, ba, marami pa akong kulang sa, pamu, sa buhay ko pero so gusto kong sumunod sa inyong takilang kalooban. Gamitin mo ako, Panginoon. Ano ang gagawin ko para sa iyo? Alam ng Diyos yung, yung kanyang kalooban. Uh, unang Desalonica, Unang Desalonika Chapter 3 verse 13 Patibayin niya ang inyong mga puso sa kabanalan upang maging walang kapintasan sa harapan ng ating Diyos at Ama sa pagtating ng ating Panginoon Hesus na kasama ang lahat ng kanyang mga banal. So, patibain. Uh, verse 12 po, verse 12. At Nawa palaguin ang uh, pasaganain kayo ng Panginoon sa pagibig sa isa disa at sa lahat ng tao gaya naman namin sa iyo. So dalawa po yung prayer, di ba? Dalawa po yung prayer po ni Apostle Pablo para sa Thessalonica Church. Una, lumago at sumagana kayo sa pagibig, love, pagibig. Yun po yung unang prayer ni Apostle Pablo dito palaguin at pasaganain kayo ng Panginoon sa pagibig sa isa disa at sa lahat. Pagibig. Pangalawa, patibay nawa niya ang inyong mga puso sa kabanalan. Pangalawang prayer, sana banal kayo magpakabanal. Magpakabanal. Lumago sa pagibig, lumago sa pagibig, kaya ibigin mo ang inyong kapwa, Katulad ng inibig kita, ibigin mo naman ang inyong kapwa. Ipagmahal, ibi, uh, mag magibigan kayo sa isa-disa. Kung paano, inibigin ko kayo. Inibig ko kayo. Ipinakita ng Diyos sa atin yung example. Halimbawa, kung paano, mag, uh, umibig. Doon po sa cross, yun po yung mensahe po ng cross. Ano po yung nakikita po natin sa cross? Yung pag ng Diyos. Ano po yung nakita po natin sa cross? Yung hustisya ng Diyos. Pag-ibig at kabanalan ng Diyos ay nakikita po natin sa cross. Kung walang kabanalan ang Diyos, so hindi po namatay ang Diyos doon. Kabayaran ng kasalanan ay kamatay. Kaya ngayon po, sabi ni Jesus, sabi ng Diyos sa atin, magmahalin kayo sa isa't isa. -disa. Tapos, sana matibay, sana matibay kayo sa kabanalan, yung holiness. Kung walang kapayapaan at kabanalan, walang sinumang makakakita sa Ama. Yung kapayapaan, kung walang pagibig, walang kapayapaan. Paano makaroon ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagibig? Tandaan po natin, kung walang pag walang kapayapaan. Kung walang pag -ibig. Upang maging walang kapintasan sa harapan ng ating Diyos at Ama sa pagdating ng ating Panginoon Jesus at nakasama ang lahat ng kanyang mga banal. So para hindi tayo mapahiya, para hindi tayo mapahiya sa kanyang second kami Chapter 5, verse 23. Chapter 5, verse 23. Galat, unang gala Thessalonica. Chapter 5, verse 23. Paka bana, Paka nawa kayong lubos mismo ng Diyos ng kapayapaan. At ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatan buo na walang kapintasan sa pagdating ng ating Panginoon, hesu Kristo. Verse 24, Tapat, ang sa iyo tumawak, nagagawa rin naman ito. Ito po yung pangako ng Diyos. Sa kanyang second coming, dapat walang kapintasan yung ating Espiritu, yung ating kaluluwa, yung ating katawan. Yung ating Espiritu ay uh, ginawang banal noon. Sa ngayon po, yung ating kaluluwa, character, okay? Yung ugali. Ugali din po, unti-unti pinababago ng Diyos. Ugali character. Yung dati kong ugali, unti-unti binabago ng Diyos. Pagdating po niya, pati yung ating katawan din dapat malinis. Espiritu, kaluluwa at katawan sa kanya'ng sakang-kaming sana walang dungis walang kapintasan malinis so 'yun po 'yung kalooban ng Diyos pero huwag po tayo magalala so meron po tayong pangako ng Diyos verse 24 tapat ang inyo ang sa inyo tumawag Tapat ang tumatawak sa inyo. Sino po ito? Ang Diyos. Ang Diyos po ay tumatawak sa atin. Tapat po siya. Ibig sabihin, tutuparin po niya yung kanyang pangako. Kaya gagawa din naman ito. Siya ang gagawa. Sa loob natin. Kaya meron po tayong kasamang Holy Spirit. Siya po ang gumagabay sa atin, tumutulong sa atin minsan sumusuway sa atin. Anak, mali yan. Huwag mong gawin yan. Huwag mong yan ulitin. Nat natutumba pa rin po tayo. Nat, natutumba naman, natitisod naman, nalulungkot po siya sa ating puso. Anak, bakit ganyan? Nalulungkot ako. Kaya pag uh, may willing po tayo, may desire, may desire, may pangnanasa po tayo. Pakutin po tayo sa mga ganong mga panahon na pabigo-bigo po tayo sa mga saltukso ng salibutan o pangnanasa ng laman. Pero at the same time, sa loob, ating pu sa loob ng ating puso, may hangarin. Anong hangarin po ito? Panginoon, gusto ko sana sumunod sa iyo, hindi sa ating sariling panginasa. Ayaw ko na bumaksak ulit sa ating sa aking kahiyan. Ayo pagod na ako sa ganitong mga pamumuhay ko. Lagi baksak na baksak. Hanggang kailan ganito ako, Panginoon? Gusto ko talaga sumunod sa inyo lamang. Gusto ko talaga, gusto kong ta talaga Panginoon bumangon muli tapos lumakat uh, na maayos patungo sa inyong nakilang kalooban. Tulungan mo ako o gamitin niyo po ako. Philippi, Philippos chapter 2 verse 13 Bilip chapter 2, verse 13. Sapakat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pangnanasa at sa pagkawa para sa Kanyang mabuting kalooban. Ang Diyos ang gumagawa sa inyo, ang Diyos ang kumikilos, kung walang Diyos na kumikilos po sa atin, wala po tayong pag-asa. Wala po tayong pag-asa kung walang tulong at gabay ng Holy Spirit. Pero may pangako dito, di ba? Ang Diyos ang gumagawa sa inyo sa pangnanasa at sa pagkawa. Pangnanasa muna. Kaya meron po tayong pangnanasa. Kung wala po kayong pangnanasa na sumunod sa kalooban ng Diyos, kung walang pangnanasa, i-check mo muna yung salvation. Ibig sabihin, parang walang amoy ng kristyano, walang amoy ng kaligtasan. Pag kumain ka ng durian, dapat may amoy ng durian. Sabi mo, kumain ka, kumain ka ng durian, pero kung walang amoy ng durian, anong ibig sabihin? baka nakatingin ka lang sa picture ng durian hindi totoong kumain baka sa isip mo na lang kumain kung isang tao ay kumain ng durian, dapat may amoy ng durian dumalabas kung isang tao po ay totoong ligtas may panganasa ito may panganasa may bagong pagnanasa. Nandyan pa rin, nandyan pa rin yung mga dating pakatao, dating likas, nature. Pero, meron na po tayong bagong likas. Dahil sa itong bagong pagnanasa, ano po yung nangyari? Hindi na ako masaya sa dating pamumuhay. Hindi na ako masaya sa dating bisyo. Bakit? Dahil, meron ako, meron ako dahil sa itong bagong pagnanasa ng Holy Spirit hindi na ako masaya. Hindi na pwede mag-enjoy pa sa dating pamumuhay. Kaya, ito po yung mga banal na panganasan ng Holy Spirit. Ito po yung pakilos ng Diyos. Tapos, kung mag-decide po kayo na sumuno, sige, susunod ako. Susunod ako sa kanyang, yung kalooban. Kung ganun po yung takpo ng kung gano'n po yung choice mo, yung takpo ng isip mo, tutulungan ka ng Diyos. Ma-experience mo ang tulong ng Diyos. Parang driver tayo. Power steering driver. Pag gusto mong gumana, pag ganito, okay, pag, ganin, pag gumana yung, pag ganan yung choice mo, yung isang malaking, yung mga katawan ng sasakyan ay gumagana. Meron po yung power steering. Pero pag gusto mong gumaliwa, pag ganito yung mga choice mo, yung power steering system ay tutulong sa iyo. Ganun po yung Holy Spirit. Mahalaga yung choice. Kaya So sa pamamagitan ng itong apat na dalawang session po So pinag-usapan po natin tungkol sa blessing. Uh, blessing na nakasulat sa Revelation. Kaya um, sana lahat po ng mga kapatidan ay maging maging uh, yung blessful yung pagpapalain nawa ng Diyos uh, ayon sa ayon sa kanyang kalooban. Okay. Kaya ilapit po natin yung words of God, reading the Bible, listening the words of God, tapos obedience. Okay. Observation, interpretation, and application yung pinakamahalaga po yung application. Tapos, mayroon po tayong pag-asa na uh, sasama sa pakabuhay na buli, second coming, uh, sec, yung resurrection. Kaya, kahit mamatay po tayo, pero kung kay Kristo po tayo mamatay, sabi sa Biblia, mapapalad. Papapalad yung mga patay na namamatay kay Kristo, Panginoon. Dahil may pakasa na bubuhayin uli ng Panginoon. Kaya, tinegpo natin yung ating damit ngayon. Kung anong uri ng damit ay, uh, kung anong uri ng kasuotan kasu kasu ay uh, nasa akin ngayon damit ng kaligtasan, yung mga damit ng pangkasal, tapos yung damit ng kabanalan. Yung damit ng kapayapaan, damit ng uh, pag-ibig. So, yun po ang kailangan po natin i-check uh, sa harap sa itong uh, revelation. So, kahit hindi po tayo uh, nagkakatipon-tipon sa isang lugar pero patuloy po ninyo isama yung mga kapatiran lalo yung mga kapatiran na dumadaan sa matinding pagsubok ngayon kaya tulungan po uh, tulungan po natin sila sa prayer okay. sa bawat isa sa atin magtulungan po tayo sa isa disa sa prayer tapos tuloy po tayo sa evangelism through, kahit online ah, uh, sa YouTube so meron po tayong uh, maraming mga channel para sa Bible seminar. Okay, let's pray together. Okay, Salamat po Panginoon sa oras na ito sa inyong pagpapahayag sa amin ng inyong dakilang kalooban. punoin po niyo kami sa pamamagitan ng inyong kalooban at buksan niyo po ang aming puso at isipan. Salamat po sa inyong pag, uh, pagbibigay ng pagpapala ito sa amin. Iniligtas niyo po kami, tinamita niyo po kami ng itong kasuotan ng kaligtasan at kabanalan. Alam, uh, nakikita po namin na malapit na dumating ang Panginoon muli sa mundong ito. Inawa hindi po kami mapahiya sa inyong second coming yung mga kapatiran na uh, nag-evangelize sa mga familia uh, tulungan nyo po sila Panginoon at buksan nyo po yung kanilang puso ay eh, nawa makarating din po sila sa kaligtasan ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Heso Kristo, Amen